Hello everybody, I invite you to join us. Take two. Okay, sorry. Sana na lagi ka nasa mabuting kalagayan. Sana ma-achieve mo lahat ng pangarap mo. Pag na-achieve mo yun, huwag mo kakalimutan ha. Thank you sa pag-invite. Love you and happy anniversary. Okay na, te! Sabi okay na, te. Ulit. Bayan kasi. Ako nga pala si Feli Bananola. Ako'y lubos na magpapasalamat kay Sir Ed sa lahat ng staff na bumubuo sa IBFC Mobile Workshop, Beauty Workshop. At marami akong natutunan dito. Ako'y lubos na magpapasalamat sa inyong lahat po na bumubuo sa organisasyon na ito. Maski walang pero malaki tulong ito sa aming mga nangangailangan ng tulong sa ganitong ano ba yun? Hello everybody, iniimbitahan ko po kayo na sumali sa I Volunteer for Filipino Children. Hello everybody, iniimbitahan ko po kayo na sumali sa I Volunteer for Filipino Children. Ito po ay ang pagtulong sa mga bata at bigyan po natin ng pasasalamat si Mr. Edward sa mabuti niyang kalooban. Iniimbitahan ko po kayo sa lahat po ng mga kayang tumulong, mga sobra-sobra na po dyan. Ibahagi nyo na po at ipamigay natin sa iba. Maraming salamat po. IBFC po. Thank you. At bigyan po natin ng pasasalamat si Mr. Edward sa mabuti niyang kalooban. Iniimbitahan at bigyan po natin ng pasasalamat si Mr. Edward sa mabuti niyang kalooban. Iniimbitahan ko po kayo sa lahat po ng mga kayang tumulong, mga sobra-sobra na po dyan. Ibahagi nyo na po at ipamigay natin sa iba. Maraming salamat po. IBFC po. Thank you. Go! Hi! Maraming salamat kay Edward Adelpa dahil sa pagtulong niya magpaturo naman. Action! Hi!